Hello po sa lahat ng mga nanonood ng aking video. Isang makapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Panibagong araw, panibagong video na naman po ang isi-share ko sa inyo. At sa videong ito tayo po ay gagawa ng freezer cake. So, dyan po yung cake na nakikita ninyo, hindi ko po gawa yun. Binili ko lamang po siya, halagang $30. At ako'y bumili rin po ng isang pack ng whipped cream at condensed milk. Yun po yung pinaghalo kong cream. So, ayan, naayos ko lang yung cake dyan sa round pan, sa foil na yan. Tapos, lalagay ko lang yung pinaghalong whipped cream at saka yung 3 kutsara na condensed milk. So, ayan, para ma-absorb po ng ating cake yung cream. Pe-press lang po natin para mas madali siyang mas madali siyang ma-absorb ng cake. Yan, ganyan lang kadali siya. 3 ingredients lang yung kakailanganin natin. Yung cake, whipped cream, at saka yung condensed milk. Nakita ko naman kasi itong video na to, kaya nagka-interest ako. Yung pinaibabaw ko naman ay yung cake pa din yan na dinurog ko. So, ganyan lang. Tapos na. Ipipress po natin din yung sa ibabaw ng mga durog para maka-absorb din siya ng cream. Promise po, napakasarap po ng na yan, ng freezer cake na yan. Nakita ko po kasi sa yan, sa video, dahil ako'y mahilig manood ng mga luto, yung mga snacks, magbe-bake, at least kahit papaano, meron ako mga panibagong maisoserve na mga bagong luto para sa aking mga amo. So, ganyan lang siya kadali. After na i-layer natin yung ating mga ingredients, then ganyan na. Tingin pa lang nakakatakam na, di ba? So, ayan, tatakpan natin, saka nating ilagay sa ating freezer. Yung nakita ko po na video pala ay ang ginawa naman niya ay lemon square na may palaman. So napagdesisyonan kong hindi ako bumili nung nung may palaman kasi naglalagay tayo diyan ng condensed milk. So baka mas sobrang matamis na siya. So ganyan ang itsura niya. Ang ganda, no, 'di ba? So, ilalagay natin siya sa freezer. Yung nakita kong video, after 2 or 3 hours yata yung nilagay niya, okay na siya. Pero, dyan kasi nag-try ako, nag-slice ako ng after 2 hours, tinry ko siya kung okay na ba talaga siya. Okay naman na, medyo malambot pa din siya. Pero, dahil sa mahilig akong mag-eksperimento, so hinayaan ko siya ng magdamag doon sa freezer. Mas siya, tawag dito, mas malasa siya na naka-absorb na talaga ng todo yung cream doon sa ating cake. Pagka yung hayaan nating magdamag yung ating freezer cake doon sa freezer. So, ayan, yan yung sinasabi ko na nag-try ako mag-slice after ng 2 hours. Ganyan siya. Medyo malambot pa rin siya dyan. Pero masarap naman na yung lasa niya. Yung kasing magdamag na, para na siyang ice cream eh. O, diba, nakakatakam. Ang sarap niya. Hindi ka magsisisi sa sa gastos. So, ayun. Ganun talaga. Kailangan natin, pag gusto nating matuto, kailangan nating gumastos. Kasi kung hindi tayo bibili ng ingredients, hindi tayo makakagawa at hindi rin tayo matututo. Yan. Yan yung after 2 hours. Medyo malambot pa siya dyan. So, yung yung nabili kong cake ay $30. Tapos, yung whipped cream is $32. Then, $8 din yung condensed milk na maliit na can. Sulit naman na. Ayan naman ay yung in-slice ko na siya nung magdamag.
magdamag siya doon sa freezer, ganyan na yung itsura niya. Parang ice cream na siya talaga. Yung absorb na yung cream niya doon sa sa cake. Hindi nga siya gaanong na hindi siya gaanong na lahat nababara ng ng cream. Kasi isang pack lang yung binili ko. So ganyan na siya, oh. Ang galing ni Aling Glenda. Hindi, natutuwa lang naman ako kasi first try kong gumawa ng ganyan. So maraming salamat po sa walang sawang panunood ninyo ng aking mga video. Sa uulitin po at tayo po ay laging mag-iingat. Have a great day po sa inyong lahat. Bye-bye! Thank you po na marami sa panonood ninyo ng aking mga videos.